Paano naman ako matutulog niyan? Lakas-lakas magilig. Hindi ako makatulog, guys. Ano bang gagawin ko? Takpan ko ng bulak yung bibig niya o yung ilong niya. Mag-aalauna na. Gising pa rin ako. Kasi nga ang lakas niya magilig. Love, lakas mo magilig. Pwede tumalikod ka, love, para makatulog ako. Uy, love. Love. Uy. Yung isa sa amin dyan, nakikita nila yan. Alin? Alin? LS mo. Hindi ako naka-LS, no ka? Nag-video ako kasi. Alauna na daw makatulog kasi lakas mo magilig. Kinakausap kita eh. Hindi to LS, no? Mag-LS po. Papakita ko sa kanila kung bakit ako napupuyat. Dahil lakas mo maghilig. Yun.